Panalo! Good day everyone, this is Jayzar. Recinto. Welcome back to my channel. It's a beautiful day here in Lipa City at nandito tayo ngayon sa The Outlet sa Lipa para sa LIMA Color Run for a Cause. So it's 4:30 AM, we're a bit early, warm up muna. Come join us for this 5K run. Tara, intro muna. Etong tatlo na to ang ano eh, 1, 2, 3. First 3 sa ano sa finish line. First 3 sa line. Di ba kayo nahihiya sa formang full marathon? Very extra. Paka-extra mo naman. Alright, once again, let's start our Zumba led by One Fitness Horizon. Ayun, pa-start na yung fun run. Punta na kami sa starting point. Then it's gonna be a 5K run. Siguro mga isang oras na ito tatakbuhin. Pero basta matapos lang. Quite a good turnout. Ang dami rin tatakbo. Kasi it's for a good cause eh. Hindi man yung importante. Saka syempre makapag-fun run on this Sunday morning for good health. Go! So the 5K run just started. I'm gonna take it easy kasi may isang araw medyo masakit din yung paa ko. Target lang natin matapos. So medyo rough road yung start. Mutik na ako matapilok. We're just getting out of the tunnel. Ayan, malaki na yung kalsada. Takbo na tayo. Buti na lang yung GoPro yung dala ko. May patubig. Woo! Lakas pala nun. Basang-basa kagad. Usually yung color run, yung colored powder lang. Pero itong color run to, meron pa tubig. So, dikit-dikit yung colored powder sa katawan. Ito na. Yung mga nakikita ko na mga competitive runners talaga, yung mga nakikita namin sa ibang fun run na talagang mga mamaw. Pero karamihan na tumatakbo ngayon, mga tumatakbo lang to help the good cause of this fun run. Katulad namin, kasi hindi naman kami competitive runners, para makatulong lang. Oh, hindi lang outfit ang laban hindi sa takbuhan. I have to say that the LIMA estate is very beautiful. Sure, maraming mga industrial buildings, pero na-maintain niya yung mga side na may mga puno, lots of greens, ang ganda ng hangin. Good job, LIMA. Nakakatawa itong mga puno na to, like tree planting kasi kami dito before, tapos nakakatawa, tumutubo na sila. Gonna provide more shade, tapos fresh air. But pa sa tuwing tumatakbo ako, may naamoy ako ulam. Dito naman parang pork steak naman yung dinuluto, which is weird because this is an industrial area. Siguro yung mga trabahador nagluluto ng breakfast nila. Pakain po. Meron na mga pabalik na nakaka-time mag-shortcut, pero huwag natin gagawin yun. Mali yun, bad yun. Wala kayong dadayain kundi sarili nyo pag ganun. Eto na si sir. Yan. Mamaw no fun run yan. Pero parang pacing lang siya ngayon, pabeberan lang. Yabang oh, pabalik na oh. Wow, may papanta. May pa-bubbles din. Ayan, I'm going really slow. Pero kasi importante, if you're just starting or kung katulad ko na after a few years saka pa lang nagbabalik, it's not really about finishing first, second, or third. Ang importante makatapos. Doesn't matter how fast or slow. Ang importante matapos mo, and of course do better the next time, and then do better again the next time,
and so on and so forth, hanggang you're beating records left and right. Tubig muna. Thank you Summit. Patapos na naman, mga 1K na lang. Pero ramdam ko yung pagod, which is frustrating kasi before mani-mani na lang sa akin yung 5K, 10K, pero it is what it is. You take what life gives you. Hindi ko man ginusto, may injure ako eh. Pero importante, nakabalik na, and it seems naman matatapos tayo. Kasabihan niya, a setback sets you up for a comeback. Comeback is real. Go! Panlaw! Sino Panlaw yun? Ligo yun. Malakas pala nun. Nauna sa akin matapos si Aisha. Tignan nyo, yayabangin ako nun. I can see the finish line, and there's a foam party going on. So, let's finish strong. Kahit sobrang bagal yung process mo, ang importante, you finish strong. Let's go! Congrats! Congratulations mga organizers na achieve yung cause ng project ito, LIMA Color Run for a Cause. Nag-enjoy yung mga tao na bago, at the same time nakatulong sa senior citizens ng Walmart. So once again, congratulations and good luck sa next project. Yung tapos na yung fun run, ngayon nag-isip kami kung mag-food trip kami sa Liam kasi tradition namin yung pagkakapanan kasi nag-Liams kami, pero sobrang tumis kasi namin baka nakakaya. So it's harder mag-Liams kami, mag-drive thru na lang. Staying true to tradition, after fun run, Liams tayo. So we're getting the special fried rice and my favorite lechon lomi. Unfortunately, walang chicken, so pass muna sa special fried rice kasi ang gusto ni Aisha chicken. So usually order niya yung chicken steak. So dahil walang chicken, in-order ko na lang siya ng tapsilog saka barbecue. Ang dami talaga kumakain dito sa Liam, lalo na ngayon na Sunday. So ito yung pagsasaluhan namin. Syempre lechon lomi, my favorite, with rice dahil may lechon with rice. Tapos 3 pirasong barbecue and tapsilog. Yung lechon lomi ng Liam, I highly recommend it. Lalo na sana, ito yung pag may mga friends kami pa Manila, nagtatanong ko sa nila kung sila pwede mag-lomi. Isa lang yung Liam sa mga nire-recommend ko. Kasi obviously kita nyo naman sa mga kinakain namin, hindi lang lomi. So kung parang it's a good introduction to lomi. Pero kaya ba niya sa ibang lomi natin? Hindi siya ganun kalapot as compared sa mga lomi ng iba. Saka malasa na siya even without the dipping sauce kasi ibang lomi outfit by design hindi masyadong malasa yung lomi kasi it's designed to be enjoyed with toyo mansin. Try yung tapsilog nila. First time ko matatry yung tapsilog nila. Looks sweet, parang tusino yung kulay pero test lang. May konti sweetness nga pero nandun pa rin yung alat. Kaya pa isa sa mga pinaka-popular dito sa Lipa. Tapos normally, lomi, it's enjoyed by itself, hindi siya in-enjoy with rice. Pero dito sa Liam, talagang hindi mo mapipigilan na mag-rice with your lomi, lalo na kung lechon lomi. Carbs on carbs. Tapos may barbecue rin sila. 30 pesos, pero kitang-kita, sobrang meaty. Mukhang juicy. Sarap niya. Very juicy. Sobrang lasa. Alam mo yung feeling na abonado ka pa doon sa fun run kasi siyempre sa fun run nag-burn ka na calories ka pero kinakain mo after work parang abonado ka pa. Yun yung napipili ko ngayon, but worth it naman. YOLO. We
we had a great time today, and I hope you enjoyed watching this video. And if you did, please like, comment, and share. And please like my personal fan page, Jayzar, Lipa, and please subscribe to my YouTube channel as well, Jayzar. Thanks for watching. You have a good day. Bye.